Gede patal kikatan. Alam mo, baka ka man naka-record. Kaya tig-up ko ang mic. Nandadaw pa yan. Sino na naka-live? Iyo man lang baga. On po ang mic yan. Parehas man pala. Ito. Ito mga ko yan. So, ako. May Si Lazaro. Lazaro. Ay, tik na sa lagang maray ang ano niyan. Ulitin mo. Nag-arap mo pa yun. Nagtatarang po yun. Sige, yan, Carla. Ayun si Lazaro. Di ba mo nag-intry? Nalalain lang kayo, hindi ka mananda. Silang kayo na dyan. Wala yung Jane Hurst and si Lazaro. Starting guys. Paano Hindi ka lang pwede yung picture. Sa iya naman kaya siya, ayan, siya mo. Kaya ang Ayun. Tamay si Roma, ako yan ang mga. naka-present na duman, naka-ano. Ang sabi ko, nag-attender ang mga tao ni Mila. Kamanahan siya, sa naman ang tinuunan ng league. Siya ang president. Iyo. Kung magkwento ito duman sa league, maano pa kami ni Ups. Topic ko yung kung ano, tama ko yung
Good afternoon, everyone, and welcome to our online symposium on hypertension. And today is August 25, 2023. As of now, we have 203 participants already joined in our virtual room. Please find time to accomplish our attendance link. It is already flashed in the screen, and also we will be posting it in our chat box. So once again, may we welcome you all to our online symposium on hypertension. And to officially start our program, may I please ask everyone to join us in our opening prayer. Almighty, we beseech you, Grant us the grace to love our work and service to our community, to be conscientious without need for praise and adulations, to be friendly and generous with our help to all who seek service from our office, to observe your divine laws, justice, and truth in all our transaction. protect us, Lord, from temptations. Do not let us take advantage of our position for personal gains and at the expense of others. Let us not enrich ourselves with property and money that rightfully belong to the citizens, whom we pledge to serve, and constantly remind us that honesty is still the best policy. That ill-gotten wealth cannot bring happiness in the end. Grant us the strength to set the interest of the community above those of self, the interest of the nation above those of the community, and our fidelity to you above everything else. Show us, Lord, how to turn our work into a ministry to our countrymen. Lord, please bless our office and let honesty, Peace And respect for each other be our culture. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiging, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng patawad mo'y tagumpay na naghihinig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitingin. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling ko. Ang inigaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Thank you very much to our health promotion unit for assisting us in our preliminaries. And so now we proceed to our topic for today. And before anything else, once again, please be advised to completely fill up the attendance link. It is already flashed in the screen and of course in the chat box. It was already posted. So before anything else, we would like to welcome you once again. And on behalf of the Department of Health, Center for Health and Development, good afternoon, everyone. And now we proceed to our house rules and virtual etiquette. So please be guided in the following. So please mute your microphones. Please rename yourself in the virtual room.
And for Q&A during the webinar proper, you may write your questions in the chat box and send to everyone. And also certificates and attendance or completion will be given only among participants who have successfully completed this session, and please do not change the pre-filled areas with asterisk in the CSS evaluation form, which will be given to you at the end of this activity. And of course, this is me, Ruth. I am your host for today, and I will be moderating this activity online. And of course, magandang hapon din po sa lahat ng mga nanonood through Facebook Live sa ating DOH Bicol CHD Facebook page. So without further ado, may I introduce you to our speaker for today. Of course, it is none other than our ever supportive and ever masigasig na cluster head, Dr. Monray Isaiah C. Mansilla. He will be providing us informations and sharing lectures with regards to hypertension. So, wag na natin magpagtagalin. Over to you po, Doc Monray. Magandang hapon. Ayan, magandang hapon po. Magandang hapon, Ma'am Kalay. Kamusta po yung audio ko? Can you hear me? Yes po, loud and clear, Doc. Thank you. Ayan. So, una po sa lahat, isang napakagandang hapon sa ating pong lahat from all over the Bicol region. So, maraming salamat po dahil nag-attend po kayo dito po sa ating symposium ngayong hapon. So, this activity po, we will be discussing. Tatry po natin na pasimplehin, i-discuss, ipaliwanag kung ano nga po ba itong sakit na hypertension. Okay, so isang magandang hapon po sa mga nagchat-chat po sa atin dito po sa ating Zoom and at the Webex rather, and also sa lahat po ng nanonood po sa atin live sa ating Facebook page ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Now to start my lecture, Ma'am Kalay, please allow me to share my slide. Ayan. So again, I am Dr. Monray Isaiah Mansilla, and I will be discussing about hypertension. So for my first slide, dati tandang-tanda ko pa po na meron tayong game show na isa sa mga kilalang kilala ko at inaabangan ko din na game show nung akin po ay kabataan. At ngayon, sasabihin ko at tatanungin ko rin po sa inyo, ito pong laging naririnig ko before mag-start with a twist. So, Pilipinas, Bicolandia, may high blood ka na ba? Ayan. So napaka energetic pa man din ng pagkakasabi ko, no? Pero may high blood ka na ba? Okay, so ngayon, allow me to discuss. Pag-usapan po natin kasi ito pong sakit na ito, kadalasan ay madami po talaga ang apektado. Marami po ang meron ng sakit na ito. Ngunit, may magagawa pa po tayo laban or para malabanan, ma-avoid o makontrol ang sakit na ito. So hopefully, wala pa kayong high blood. Pero kung meron man na kayong high blood, nako, kailangan alamin natin at makinig tayo sa lecture na ito. Kamakailan lamang po, no, lalo na sa ating mga health workers na laging aktibo, katuwang natin para siguraduhin maging healthy lahat ng ating mga kababayang Bicolano at Bicolana, noong March 1 to 31 po ay nagkandak po tayo ng community-based house-to-house mass PhilPen risk assessment kung saan po lahat ng mga 20 years old and above ay pinuntahan po natin isa-isa,
tiningnan po natin, inassess natin, ano po ang meron sila, anong kondisyon, meron na po ba silang sakit, o wala pa. At yung mga iba na wala pa, meron po ba silang risk factors na tinatawag? At syempre, binigyan po natin yan ng karampatang mga dapat gawin. Ano ang lumabas dito sa ginawa natin na PhilPen? So allow me to present na dito sa ating ginawang PhilPen risk assessment, nakakita po tayo at napuntahan po natin ang 80% na population po na 20 years old pataas sa buong Bicol region. So matotal po, nakakita po tayo ng 2.8 milyon na mga Bicolano at Bicolana sa isang buwan na pagkandak po ng ating PhilPen risk assessment. So ano ang nakita natin dito sa PhilPen risk assessment? Nakita po natin na, nako, kung magbibilang daw po tayo ng 10 katao. So yan, kung meron kayong mga kasama dyan at makapagbilang po tayo ng 10 katao, expected po natin na 4, 3 hanggang 4 po sa tao na nabilang po natin sa 10 ay meron pong BP na mataas sa 120/80. Okay, so 4 na tao sa 10 na 20 years old and above ay may BP daw po na 120/80. So ganun kadami, no? So well, tingnan natin kasi madami na ba yan? Doc, sabi 2 ay 4 out of 10. Gaano kaya yan kadami na mga Bicolano at Bicolana? So dahil nga milyon yung nakita po natin ng mga Bicolano at Bicolana, kapag binilang po natin yung 4 out of 10 na Bicolano, lumalabas po na 1.2 milyon na mga Bicolano at Bicolana na edad 20 years old pataas ay may BP na mataas sa 120/80. Dami pala nating mga Bicolano at Bicolana na mataas ang presyon ng dugo. Ano? Interestingly, 2 sa bawat 10 na mga Bicolano at Bicolana po, ang 20 years old and above, ang may BP po na mas mataas pa. No? So ang BP po nila ay 140/90. Ito po yung mga pasyente po natin or nakita natin during the PhilPen na merong alta presyon. Okay, so 2 out of 10. Gaano naman kaya ito kadami? Nako, syempre, nasa 600,000 na mga Bicolano at Bicolana pala ang merong alta presyon. So ang dami-dami pala, no? At syempre, pag tiningnan din po natin yung estado ng ating pong mga kaso ng may high blood, totoo. Dahil kahit po sa tiningnan natin ang datos sa buong Pilipinas, talaga naman na pumapangalawa ang high blood sa mga pinakamadaming sakit na nagkakaroon ang mga Pilipino. Nandito po yan, no? Sa nasa left side po ng ating screen, sinasabi dyan na ang hypertension ay pangalawa sa pinakamadami or top 10 na cause ng pagkasakit po natin. At syempre, kailangan tanungin, yes, pangalawa siya sa bilang ng mga nagkakaroon ng sakit. Pang-ilan naman kaya siya na cause ng pagkamatay? Yan, nandito ang kasagutan. Sinasabi din po natin na pumapang-anim ang high blood sa cause ng pagkamatay ng ating mga Bicolano at Bicolana na mga kasama sa community. Oops, sorry. Sige, apologies, nagkaroon lang ng technical difficulty yung aking computer. Okay, so again, pumapang-anim yung cause ng ating hypertension relative po sa ating bilang ng mga namamatay. Okay? Ngunit, lagi nating tatandaan si hypertension ay napakarami din pong komplikasyon. Maari din po siyang magdulot ng komplikasyon po na diabetes, na cerebrovascular disease o yung tinatawag po nating stroke, pati na po sa heart attack.
At lagi ko po itong sinasabi, no, ang karamihan ng mga Pilipino namamatay either sa sakit po sa puso, nag-heart attack po, o kaya naman ay sakit po sa stroke or sakit na stroke. At again, ito ay mga komplikasyon ng sakit po na high blood. So ang tanong natin, ano naman ang estado ng hypertension globally? So sinasabi po natin na sa buong mundo, kung magbibilang din po tayo ng 10 tao, regardless kung nasaan pa siyang bansa, ini-estimate po natin na 5 sa bawat 10 na yon ay hindi po alam na meron po silang high blood. Hindi nila na alam, hindi nila napapansin, wala silang nararamdaman na sintomas. Hindi nila alam na meron silang kondisyon na hypertension. At syempre, sinasabi din po natin na according sa World Health Organization, 4 sa bawat 10 na mga adults na meron pong high blood ang nadadiagnose at natitreat. So napakakonti po din ng nadadiagnose at natitreat. Okay. So ang hypertension po ay isa po sa mga sakit na nagdudulot po ng maagang pagkamatay o yung tinatawag po natin na premature death. Ito po yung mga sakit na maari po nating maiwasan kung malalaman lamang po natin kung ano ang sakit na ito at maiintindihan po natin kung papaano natin ito maiiwasan. Okay. May mga nakita po ako na nakilala po ako ng mga tao na una, ayaw daw po nilang magpa-BP. Bakit? Sabi nila, Dok, natatakot po ako. Kasi po pag nagpa-BP po ako, baka malaman ko na may high blood ako. Nako, so sabi ko, kailan mo pa gustong malaman kapag malala na? So dapat, again, ang lagi kong nire-recommend, kailangan ma-BP na natin yan agad para maagapan na natin malaman kung may high blood para maiwasan natin yung komplikasyon at eventually maagapan na hindi po tayo humantong sa maagang pagkamatay dahil sa high blood. Okay, so ang target po natin globally is mapababa yung mga bilang ng taong may high blood at mapababa din po yung bilang ng mga premature deaths gawa po ng sakit na hypertension. Okay? So, ang tanong ngayon, ano po ba ang alta presyon? Ano po ba ang hypertension? Ano po ba ang high blood? Okay, so ngayon, hayaan niyo po akong pasimplehin sa pinakasimple na po pwede ko atang gawin na ma-lecture at sana maintindihan niyo din po kung ano po ba ang nangyayari sa katawan, bakit po tayo humahantong sa hypertension. Okay, so ang alta presyon po, for the definition po, ay isa pong seryosong kondisyon kung saan po yung dumadaloy na dugo po natin sa ating katawan or sa mga daluyan ng dugo ay mas mataas yung presyon kesa sa normal. Okay, so again, yung presyon ng dugo mas mataas sa normal. Kaya hypertension, alta presyon. Okay, ngayon linawin natin bakit at kung kailan. So, kapag po nagpapa-BP tayo, dalawa yung naririnig natin na number. Isa pong nasa taas or kapag sinusulat, isa yung nasa taas, isa yung nasa baba. So, kapag may alta presyon po tayo, yung nasa taas, 140 o mas mataas pa, at yung nasa baba, yun po yung 90 o mas mataas pa. So, pag kinumbine, kapag tumaas ang kahit isa sa mga yan, considered na pong alta presyon. Ibig pong sabihin, kung ang BP nyo po ay 150/80, alta presyon pa rin po yon. Kasi tumaas yung 150 kesa sa 140. Kahit mababa pa yung 80 na diastolic compared dito sa 90. Similarly, pwede pa rin naman ang 140/100. So, still hypertension pa rin po siya. So, any po na blood pressure na mas mataas, either sa 140 yung systolic or 90 yung diastolic, sinasabi po natin, alta presyon na po yun. Okay? Ngayon naman po,
kadalasan po ng merong pong hypertension ay wala pong nararamdaman na kahit anong sintomas. So maaring feeling mo normal ka pa, hindi ka nakakaramdam ng kahit anong hilo, hindi ka nakakaramdam ng sakit sa ulo, sakit sa batok, hindi kayong parang nararamdaman na may kumakabog sa dibdib. Feeling mo normal. Pero again, hindi po kasi sa sintomas ang way para po natin ma-diagnose ang isang tao. Hindi po sa sintomas ang basihan para po masabi na may high blood po tayo. The only way para malaman po na may high blood tayo ay i-BP natin ang sarili ninyo. Okay, so again, the only way to know kung mayroon kang high blood or wala, the only way para mag-diagnose si doc kung may high blood ka o wala ay dapat merong BP. Okay? So, kapag binipi kayo ni doktor, binipi kayo ni nurse, binipi kayo ng kahit sino man na marunong mag-blood pressure, meron tayong basihan sa pagsabi ng inyong presyon ng dugo or classification. Nasaan ka na ba dyan? Nasaan na ba dyan yung BP mo? Sinasabi po natin na meron na tayong pre-hypertension. Ibig sabihin, hindi normal, hindi pa high blood. Nandoon in between. Ibig sabihin, ayan, mag-annotate tayo para mas makita natin. So, si pre-hypertension in between the normal and high blood. Okay. Si pre-hypertension, kung ang BP na nung binipi ka ay 120 over or kung ang BP ay 120 hanggang 139, then pwede ka nang sabihin na you are already in pre-hypertension. Kung ang diastolic blood pressure mo din po or yung BP na sinasabi na pangalawa, kasi 120 over 80, 130 over 80, ganon. So, kapag pumalo po sa 120 over 80 hanggang 139 to 89, then considered po yan na pre-hypertension. Ngunit, kung ang BP po natin ay nandito na po, either tumaas na siya sa 140 to 159, to 90 to 99, then meron na po kayong hypertension. Again, any BP na tumaas sa 140 over 90, already hypertension na po siya. Okay? Okay. Now, proceed tayo. So, paano ngayon nagkakaroon ng alta presyon? Ito na yung pinakagusto kong part ng lecture. Hopefully, ma-explain natin sa pinakasimpleng pamamaraan. Una, puso. Yan. So, syempre, kailangan i-situate muna natin. Isa sa mga maaring importanteng organ ng katawan po natin ay ang ating puso. Ito po yung naririnig po natin kapag ginaganon natin yung kamay natin sa dibdib na kumakabog-kabog or pumipin, lab-dab. Okay, so nasa sentro siya, okay? Almost center siya ng ating katawan. At kung mapapansin niyo po sa picture na ito, konektado po siya sa napakadaming daluyan ng dugo. Ito po yung color blue at color red na parang mga wire na nakikita po natin. Again, si puso, konektado po siya sa napakadami pong mga wires na nandiyan dyan sa katawan po natin. Yan, hanggang sa kamay, pumupunta po sa ating pong ulo, pumupunta po sa iba't ibang bahagi po yan ng ating katawan. So again, i-explain natin po yan kung bakit yan ganyan. Ngayon, ang puso po, again, nararamdaman natin yan naglalab, dab, lab, dab, lab, dab. Kasi ang function po na ang main function ng dugo sa ating pong katawan ay kasabay na yung pag-pump ng ating dugo. So, pag-pump ng ating dugo, para po yung pump ng bomba ng hangin. Okay? Every time ibababa mo yung ating pump ng hangin at itataas mo rin siya. Ito, di ba? Binababa natin yan. Tapos, iaangat ulit.
every time ginagawa natin yung pump na yan, may lumalabas po na hangin. Yung pag-flush natin sa ating inidoro, okay, gamit yung ating mga pump din. Every time ginagawa natin yung pag-pump, ang tinutulak po natin ay yung nandoon sa inidoro po natin. Every time po may pump ng tubig, kukuha tayo ng tubig from one side to the other, nagpa-pump din po yan ng tubig. So ganun din ang ating puso. Ang pinapump nga lang ng ating puso ay dugo. So lumalaki yan, lumiliit, lumalaki ulit, lumiliit para makapag-pump siya ng dugo. So ganyan yung nagiging motion po natin ng ating heart. Lub-dub, lub-dub. So every time po may lub-dub, lub-dub, yung dugo po sa ating katawan, pumapasok po yan dito, lalabas. Ganun po yung direction. Okay, papasok yung dugo, and again, ipapump. Pag nagpump po yung dugo, papunta na siya sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. So nga lang po, every time nagpa-pump tayo, again, pump sa puso, yung dugo mula po sa puso, kapag kinompress niya na po yon, mapupunta yon sa lahat ng bahagi po ng ating katawan. Okay. Bakit kailangan i-pump yung ating pong dugo? Kasi yung dugo po, dun nakalagay yung kailangan ng mga cells ng katawan natin. Nandoon sa dugo yung oxygen. Nandoon sa dugo yung ating pong sugars, yung nutrients na kailangan po para makapag-function tayo. At lahat po ng ito ay kailangan madala po natin sa baga, madala po sa ating pong brain, madala po sa kidneys, sa lahat ng parte ng ating katawan para tuloy-tuloy po tayong mabuhay. Okay. So ngayon, every time po magla-lub-dub, magpa-pump, may portion po na dumadaloy ng mabilis yung dugo sa ating daluyan ng dugo or sa mga ugat. Meron din pong mabaga lamang yung daloy ng dugo at bibilis ulit siya every time nagla-lub-dub. So dito po natin malalaman yung ating systole. Okay, so yung systole, ito yung unang binabanggit kapag nagbi-BP, yung number na unang binabanggit. At yung diastole, ito naman po yung pangalawang bilang na sinasabi po kapag tayo ay nagbi-BP. Halimbawa, systole 120/80. Yan. So, ibig sabihin, yung systole, yung 120, yun yung presyon ng dugo kapag mabilis or dumadalo yung dugo. Yung diastole naman ay kapag hindi. So, yung every time nagpapampo ng dugo sa atin pong ugat or daluyan ng dugo, yung presyon, yung pagtulak ng dugo natin sa wall ng ating pong blood vessel o yung ugat, dun po natin nami-measure yung ating BP. Again, kapag po tayo, ano bang color ang mas maganda? Siguro green or yellow na lang para mas kita. So ito po yung wall ng ating daluyan ng dugo, umaalon-alon po siya. Okay? So kapag po dumalo yung dugo dyan, yung dugo tutulak. Kaya po may nababasa po tayo na blood pressure. Okay? So ngayon, again, ang normal is 120/80 o kaya naman ay mas mababa pa. Yan yung gusto natin. Yan yung preferable na blood pressure po sa ating katawan. So ngayon, papaano naman na pumapalo sa 140/80? Yan. Kasi sabi niyo, ako Dok, yung nagpa-BP ako 150. Okay, may mga pasyente ako umaabot sa 180, yung iba umaabot ng 200 plus. Okay, so ganun kataas yung presyon ng dugo. So ngayon, ano ang mga cause? Ano ang mga dulot? Bakit po umaabot sa 140/80? Ito pong ating presyon. So kapag po meron tayong sakit na tinatawag pong atherosclerosis,
Okay, medyo ano to, atherosclerosis. Atherosclerosis ay isa pong sakit ng ating daluyan ng dugo or yung ugat. Kung saan po, yung ating pong daluyan ng dugo or yung ating pong ugat, this one, ay nagkakaroon ng pangangapal. Nangangapal po siya. Okay, ibig sabihin kung ang normal ay ganito lamang dapat kakapal, parang hindi makita, no? Dapat siguro black. Yan. So kung ang wall ng ating daluyan ng dugo ay ganito lang dapat kakapal, kapag meron po tayong sakit na atherosclerosis, mas numinipis po itong daluyan ng dugo. Kasi dito po sa area na to dadaloy yung dugo. Okay? Nga lang, kapag nangangapal po itong wall, like for example, dito sa pinakadulo, mas makapal yung wall po na yan compare dito sa nauna, ang maaring daluyan na lang ng dugo, mas lumiliit din every time po kumakapal ang ating pong blood vessel or daluyan ng dugo. So again, kung dito, ganito pa po kalaki yung maaring daluyan ng dugo, pag tiningnan natin siya dito at nagkaroon tayo ng sakit na atherosclerosis, ganito na lamang po kaliit yung maaring daanan ng dugo. So napakaliit compared sa dapat na normal. Ano po? So, oops. Yan. So papaano at bakit? Ano yung nagkukos nung pag-narrow o pagliit ng daluyan po ng ating dugo? Every time po tayo ay kakain, every time tayo ay kakain ng mga favorite natin na pagkain. Ano yung mga favorite na pagkain? Ito po yung mga makolesterol, madami pong mga fats. Okay, ito yung mga nakukuha natin sa fast food. Okay? Every time kumakain tayo ng mas madaming kolesterol sa kung anuman ang kailangan po natin, yung excess, yung sobra po na kolesterol na hindi po kailangan ng ating katawan, mangyayari po ay i-deposit po yan ng katawan natin sa iba't ibang bahagi niya. Kasabay na po doon ang ating daluyan ng dugo. Okay. So again, kung ang kailangan lang po ng katawan na kolesterol ay 1 piraso, pero ang kinain mo ay 10 piraso, yung 9 na piraso na sobra, saan po yun mapupunta? Maari po yung mapunta sa daluyan ng dugo. Kaso lang, hindi ka na kontento. The following day, ang kailangan ulit ng katawan mo, 1 lang. Pero kumain ka na naman ng 10. So another day, nag-deposit ka na naman ng 9 doon sa daluyan mo ng dugo. O parang pagbabangko. Para kang every time kakain ka pala ng sobrang kolesterol, para kang nagbabangko. Okay? Nagbabangko ka ng kolesterol sa katawan mo. Okay. Imagine niyo kung every day ginagawa niyo yon. Ang resulta niyan, after a month, after a year, after several years, maari ka nang mag-withdraw. At madami-dami ka nang mawi-withdraw. Dahil marami ka nang inimbak na kolesterol sa katawan. Okay, tingnan natin. Every time magkakaroon ng excess na kolesterol sa katawan mo, anong nangyayari? I-deposit po yan ng katawan mo sa iba't ibang bahagi ng katawan. So dito, wala pang deposit. Diba? Ngayon, kumain ka. Dadagdag yan ng ganyan. Next time, tuloy-tuloy mo. Ilang buwan ka nang kumakain ng mga bawal. Lalaki ulit yan. Pangatlo, kakain ka na naman. Kakain ka ng kakain ng mas madaming kolesterol until such time nakakapal ng kakapal ang kolesterol na nakadeposit dyan sa daluyan ng iyong dugo. So every time kumakapal, tingnan nyo, ganito dapat kalaki yung daluyan ng dugo. Pero dahil nilagyan natin ng mas makapal na deposits ng fats, cholesterol dito, lumiit yung ating pong daluyan ng dugo.
Ang tanong dyan, ano naman ngayon, Doc? So what? Sabi nila, so what naman, Doc? Okay, explain natin. Anong mangyayari kapag lumiit yung daluyan ng ating pong dugo? Yan, liliit. Ay, wala pala akong cursor. Normal, mas maliit, mas maliit, and hindi na maganda. Sobrang liit na nitong ating daluyan ng dugo. Dahil kumapal na, mas kumapal, at pinakamakapal na rin yung nandito na kolesterol. Okay. So ano naman nga ngayon, Doc? Ano na ang connect? Yan. Imaginein po natin na yung daluyan ng dugo ay host ng tubig. Yan. Balita ko marami pa rin ang nagpaplantito at nagplaplantita. At kapag nagpaplantito at nagpaplantita, ay kasabay dyan na kailangan nagdidilig tayo ng mga halaman. So yung pagdulig po ng halaman, kung gamit po nyo ang hose, imagine niyo na yun ay ang daluyan ng ating dugo. Ito, daluyan to ng dugo. Ito yung blood vessel natin. Yan. So kung ito yung blood vessel, for example, normal. Yan, biglayin natin ang normal, kunwari yan. Ngayon, ang takbo ng dugo niyan, ganyan lang. So ano makikita natin? Mukhang hindi masyadong mataas. Normal yung presyon ng tubig na dumadaloy dyan. Okay, normal din yung presyon ng dugo, for example. Ngunit, kung magkakaroon po tayo ng pagkapal sa atin pong mga daluyan ng dugo, yan, for example, ganito nakakapal. Yung pangatlong bilog dyan, meron na kayong mga deposits. Anong nangyayari? Di ba kapag nagagawa tayo ng yung hose, kapag tinakpan mo yung dulo ng hose, anong mangyayari? Liliit. Liliit yung size nung butas. Correct? So kung dito ganito kalaki yung butas, let's say 20 pesos yung size ng coin. Yung size diyan 20 pesos, 20. Ngayon, pag tinakpan mo, sabihin natin na meron pa bang 25 cents ngayon? Meron pa ata. 25 cents. Sentabo na lamang. So mas maliit. Dahil tinakpan mo siya nung kamay, which is this one na nakikita natin sa picture, ang magiging result niyan, mas tataas yung presyon. So imagine na natin na ganyan din ang mangyayari sa loob ng ating katawan every time po may magde-develop na atherosclerosis sa ating katawan. So yung mas mataas or mas maliit ang daluyan ng dugo, para mong yung hose tinatakpan yung dulo ng hose. Kaya yung tubig, yung presyon ng tubig, instead na parang ganito lang siya, mas tumataas siya. Mas mataas yung presyon. So ganun ko ina-analyze or mas gustong ipaliwanag ito para mas maintindihan at ma-relate natin ito sa ating normal na buhay. So again, preferably, ang gusto po natin is yung normal, yung ating pong daluyan ng dugo, walang atherosclerosis. Dahil kapag nagkaroon, ito po ay magre-resulta sa mas mataas na presyon ng ating dugo. Tanong, anong mga pagkain ang magkukos ng mataas na kolesterol? Kasi kung ayaw po natin na magkaroon tayo ng sakit na atherosclerosis, ito po yung mga kailangan nating iwasan. Okay, yung mga meron ng alta presyon, malamang sa malamang may deposits na po ng kolesterol ang inyo pong mga blood vessel. Ang ayaw po natin ay mas lumala pa po yan. Kaya kailangan pong i-avoid na natin itong pagkain ng mga saturated and yung ating pong mga madaming trans fat. Yung mga wala pang high blood, ngunit at risk, naku, mas kailangan din po natin na lumayo sa mga sakit na ito or mga pagkain na ito para hindi tayo later on in our life magkaroon ng hypertension. Again, ang mga kasama po dyan, yung masasarap ulit. Bacon, ham, pork, burgers, naku, French fries, pati pala fried chicken, o pizza. Naku, yung mga kinakain to lagi. No, ice cream, ano pa, chocolates, cakes,
Naku, lahat talaga ng masasarap. Okay? So, ito yung mga bawal. Kasi ito yung mga pagkain po na mataas sa ating pong tinatawag na cholesterol, pati na po sa ating mga trans and saturated fats. Okay? So, again, masarap yung mga pagkain na yan. Pero, every time kakain po tayo niyan, isipin mo, nagbabangko ka ng kolesterol sa daluyan ng iyong dugo. Kapag dumami at nagtuloy-tuloy, yung mga excess po na yan, magkukos ng atherosclerosis. Pagtanda mo, pag winidro mo yun, nako, it's either stroke or ano po yan, stroke yan o kaya ay heart attack. Okay? So ayaw po natin nun, kaya dapat very early pa lang malaman na natin yung mga bawal. Bukod po dyan, kailangan din po nating tinitingnan yung ating mga labels. Yan. So, sinasabi po kasi na dapat check the labels. Lagi ko itong naririnig, check the labels. Ano yung i-check sa label? Ang i-check ko po sa label ay yung mga bilang ng saturated and trans fat. Dito sa picture nakikita natin yan. Wait, di ko lang mahanap yung annotation button. Yan. Ay. Yes. So ito, saturated fat, trans fat. Saturated fat, trans fat. Okay. Itong saturated fat and trans fat, kapag daw po lumagpas na sa sinasabi po natin na 5 grams, mako-consider na po natin yan na pagkain na yan as high saturated fat. Oh, so kailangan kong tingnan pala yung lahat ng kinakain ko. Binibili ko sa supermarket. Titingnan ko na ngayon kung ilan yung bilang ng saturated fat at yung trans fat. Dito sa example natin, lumagpas na talaga siya sa 5. Kasi yung saturated fat mo dito pa lang, 5 grams na siya. Okay, so ibig sabihin, considered na yung pagkain na ito as high saturated fat. Okay, so again, ang message natin is always check as well yung ating pong mga labels. Bukod po dito, yung mga tao po na meron ng dating sakit. Ito, madalas din to sa mga matatanda. Yung may mga rheumatoid arthritis, may rheuma. Okay. Kung kayo man po ay may rheuma, kung kayo man po ay may psoriasis, okay, ito pong mga sakit na ito ay maari pong mag-cause ng pagkapal. Mas lalong magkukos ng pagkapal ng ating daluyan ng dugo. So kung ikaw ay may lahi ng may rheuma, nako, ingat-ingat lalo sa pagkain ng mga bawal. So yung mga may rheuma, no, ito yung mga taong ito yung kamay katulad nitong nasa picture, no, yung may mga parang mga buttons or pangangapal dyan sa ating pong mga joints. This one, pati ito. Ayan. So, yan yung mga taong merong rheuma. And kung may kakilala kayo na mga may ganyan din po, nako, double, triple time na dapat po ayusin natin yung ating pong disiplina, lalo na sa pagkain. Bukod po dyan, yung pagkain po, or bukod sa pagkain ng mga bawal, kung ang edad nyo po ay tumatanda na, lalo na po kung kayo ay lalaki and actually kahit babae po na ang edad po ay nasa 45 na. Nakikita po kasi sa edad na to na mas lumalaki ang tsansa na magkaroon na po kayo nung pangangapal ng ating pong vessel gawa ng sakit na atherosclerosis. Ako wala pa naman ako sa age na yan, malayo-layo pa, pero still, hindi ko nagugustoy na antayin ko pa yung 45 before ako mag-engage sa healthy lifestyle. Okay. Paano, Doc? Ako lagpas na ako ng 45. Paano naman kung ganon? Nako, edi lalong kung kailangan mo na sundin yung tamang pagkain. Okay, ng mga healthy foods, mag-diet na, and mamaya may mga additional pa tayo na tips. Again, kung sa pamilya nyo po may history ng atherosclerosis, diabetes, stroke, o kaya naman po ay heart attack, maari po na maging mas malaki yung tsansa na magkaroon po kayo din ng mga ganitong sakit
Kaya kailangan din po nating agapan yan. Again, yung may mga rayuma, yung may mga psoriasis, mas malaki din po ang tsansa na mag-develop kayo ng sakit na atherosclerosis. Okay, kapag din po kayo ay naninigarilyo, kapag naninigarilyo daw po, di ba binaburn natin sinusunog natin yung mga chemicals. Kapag nasunog yung chemicals, pumasok po yan sa katawan natin, na-inhale natin, yung mga burnt na chemical, sinunog na chemical, sinusugatan po nun yung ating pong daluyan ng dugo. Anong nangyayari kapag nasusugatan po tayo? Di ba po, parang namamaga? Parang may masakit, namamaga? Ganon din ang nangyayari po sa daluyan ng dugo kapag nasusugat sila. At kapag namaga po, mas lalo pong mabilis yung pag-deposit ng ating pong kolesterol doon po sa blood vessel. Kaya mas napapabilis lalo yung pag-develop ng atherosclerosis kapag tayo po ay naninigarilyo. Ganon din sa obesity, syempre kung obese ka, ibig sabihin nun, marami kang hormones, marami kang nakakain ng mga bawal, mas lalo at mas malaki yung tsansa na kayo po ay magkaroon ng high blood gawa ng atherosclerosis. Okay. So, paano po ang gagawin? Ang pwede po natin gawin ay una, kailangan po nating malaman ano po ba yung mga risk factors ninyo at umpisahan po natin na i-avoid, i-correct. Okay. Itama natin kung ano yung mga risk factors na yon. Wag nang dagdagan, bawasan na yung mga risk factors. Para po, pag tanda-tanda natin, mas mahaba yung buhay natin na mas malusog din po tayo. Okay? So ngayon po, again, nung gumawa tayo ng ating community-based house-to-house mass PhilPen risk assessment, anong nakita na data? Kanina diniscuss ko yung mga risk factors. Ang tanong, meron ba nun ang mga Bicolano at Bicolana? Lumabas sa PhilPen risk assessment po natin na sa bawat 10 Bicolano, 5 sa bawat 10 ang kumakain ng mataba, high fat, high salt, maalat na pagkain on a weekly basis. Guilty po ba tayo dito? Naku, mukhang marami ang guilty dito. Ano po? So kapag again, mataas ang kinakain po natin na fats, pati na po yung maalat na pagkain, mas malaki po ang tsansa na magka-atherosclerosis or hypertension din. So kung kayo man po ay isa sa 5 na yan, kailangan po natin mag-modify ng ating diet. Okay? Next, sinasabi rin po, base doon sa lumabas sa ating PhilPen, na 3 sa bawat 10 Bicolano o Bicolana ang meron pong central adiposity o kaya naman po ay malaki ang tiyan. Paano ba sasabihin nun? Yung pag mineasure mo yung tiyan, masyado siyang malaki compared sa dapat na size lang niya. Ito yung may mga belly bad. Okay, makakapal, malalaki yung ating pong mga tiyan. Again, and sinasabi natin yung kapag ganito po yung kondisyon, mas malaki po yung tsansa na mag-develop din sa hypertension. Kaya kung kayo man po ay isa sa 3 na mga Bicolano na mas malaki ang tiyan compared sa normal, naku, kailangan po nating mag-exercise, mapaliit po yan the soonest possible time. Ma'am Kalay, no audio daw po? At my end, Doc, okay naman po ang audio. Okay, thank you. Sige po. So, bukod po dyan, na-discuss na natin yung una na cause kung bakit tayo nag-high blood. Ngayon, pangalawa. Sinasabi po sa mga study na kapag mas malapot ang dugo po natin compared sa normal, mas lumalaki din yung chance na tayo ay magkaroon ng high blood or mayroon tayong hypertension. Ano po yung ibig sabihin po natin sa lapot ng dugo o tinatawag ding viscosity? Yan.
Kapag po hindi malapot ang dugo, mabilis po dumaloy. Okay, mabilis. Pag ginanon mo yan, parang tubig, lalabas po siya. Pero meron din po kasing mga dugo na malapot. Okay, kapag malapot po yung dugo, para siyang yung ketchup na kailangan mong pukpukin sa dulo para lumabas. Kapag malapot yung dugo, kinakailangan mong ng mas mataas na presyon para po mailabas siya or maitulak siya. Okay. So ano-ano po yung mga cause para lumapot ang ating pong presyon ng dugo? Yan. Ayaw natin na ganyan yung puso natin, no? Yung parang tinutulak, pinupukpok para lang maitulak yung dugo po natin. No? So, itong mga kondisyon na to, again, kapag tinutulak masyado, mas malaki yung presyon, nagkakaroon din po ng alta presyon. Kapag pumataas masyado yung sugar o asukal sa ating pong dugo, mas lumalapot yung dugo po natin. Imagine niyo po yung sarili ninyo na nagluluto ng, ano ba yung ganito? Nagluluto po siguro ng leche flan. Di ba kapag nagli-leche flan, nilalagyan po natin ng karamelado? Yan. So kapag nagluto ka ng leche flan, ginagawa niyo pong mas malapot yung ating sugar. yung sugar, di ba? Nagiging caramelized siya. At kapag caramelized siya, mas malapot siya. Isipin niyo po yung dugo natin ganun din. Dinagdagan mo ng dinagdagan ng sugar, maaring lumapot din po yan ng lumapot. O kaya naman yung kumakain dito ng pancake, yung nilalagyan ng syrup. Yan, di ba? Yung syrup po natin ay malapot din po yon. Ang laman po nun ay sugar. Okay, so again, every time po kakain, kapag napasobra ulit yung sugar, more than kung ano lang ang kailangan po ng katawan, magko-contribute po yan sa lapot ng dugo. At kapag mas malapot ang dugo, yung puso mas tinutulak. Okay na, pinupukpok niya din. Okay, para maitulak niya yung mga dugo po papunta sa iba't ibang parte ng katawan. Ano yung mga pagkain na bawal din kainin? Ayan, yung mga pagkain na yan, nakakapagpalapot din po yan ng dugo. Okay? Yung ating pong bulalo, 'di ba? Pag yung bulalo, pag natunaw, pag lumamig na, lumalabas na yung mga sebo. So, ganun din kapag pumunta siguro yan sa ating dugo, no? Lalapot din. Yung ating mga bawal, like for example, etong chicharon, yung ating pong mga crispy pata. Pag napunta po yan ng sobra sa ating dugo, lalapot din po ang ating dugo. Again, any sakit po sa dugo may mga sakit din kasi tayo sa dugo na maaring mas lalong magpalapot. But again, itong sugar and at the same time yung cholesterol, ito po yung mga notorious na talagang nakakapagpalapot lalo ng ating dugo. At syempre, nahihirapan lalo din yung ating katawan para ma-distribute yung dugo sa iba't ibang organs or systems nito. So ayaw po natin ng malapot yung ating dugo. The reason po is yan. Isipin mo po, yung puso po natin yung pumupukpok. Yan. So every time pinupukpok niya din po yan, mas lumalakas din po yung pukpok. Yung malapot na dugo, parang ketchup na ganyan, no? Hindi lumalabas kasi sobrang lapot na. Nahihirapan din po yung puso, nahihirapan din po yung ating mga blood vessels. At later on, baka mas lalo pong, pag nagtuloy-tuloy po yon, maglilid din po yan sa mga komplikasyon. So ang kailangan natin gawin, eat right amounts of right and healthy foods. So yan. So dapat tama lang yung amount. Wag sobra. Wag yung madami masyado. Okay? So again, nung nag-PhilPen tayo, ang lumabas ulit na result, nako, una sa lahat, high fat, high salt pa rin ang 5 sa bawat 10 Bicolano at Bicolana. So dito pa lang problema na kasi times 2 na. Kapag kumain ka ng high fat at high salt, either kakapal through the atherosclerosis or lalapot pa yung dugo mo. So double na yung cause ng bakit ka magkaka-hypertension. Ano po? Again, sinasabi natin dito, 3 out of 10 Bicolano po ang lumalabas na with central adiposity po. Malaki, pakapal yung ating pong mga tiyan. Okay? And of course, 3 sa bawat 10 Bicolano din po ay overweight
and obese. So dito pa lamang po sa mga profile na ito, talagang marami ng Bicolano ang at risk na mag-develop ng hypertension. So pangatlong cause, tatlo lang yung i-discuss ko muna ngayon na cause. Ito yung last. Though syempre marami pa, pero ito yung mga common causes. Mataas na yung pagkain mo, mataas ka sa asin, mataas yung timpla. Meron ng asin, dinadagdagan pa ng asin. Timplado na yung pagkain, dinadagdagan pa ng sausawa ng patis. O kaya naman ay toyo. O kaya naman oyster sauce. O kaya mahilig ka masyado sa pagkain ng mga delata, etc. Or yung mga dried na fish. So itong mga pagkain na to ay matataas sa asin. At again, kung masobrahan po tayo ng asin sa katawan, madadamage din po nito yung ating kidneys. Okay, na later on, maaring mag-contribute ulit sa hypertension. Ngunit, yung immediate cause po nito, ibig sabihin yung immediate na dulot kapag kumain tayo ng maalat, tataas din po yung presyon. Meron kaming experiment nung college, no, kung saan meron kaming ginawa na kumuha kami ng lalagyan, itong lalagyan na to, nilagyan po namin ito ng parang harang. Yung harang na to, ang kaya lang pong dumaloy, tubig. Okay. Nung dinagdagan po namin yung isang side ng asin, nakita po namin na yung tubig mas mataas. Pumunta yung tubig doon sa side na mas marami ang asin. Anong ibig sabihin? Yung asin po nag-a-attract ng tubig. Yung asin, kapag hinila niya yung tubig papunta sa kanya, imagine niyo rin po ito na blood vessel, daluyan ng dugo. So kapag dinagdagan mo to ng maraming asin, dadami rin yung hihilahin niyang tubig. At kapag mas madami rin po yung tubig sa ating daluyan ng dugo, maaring mas mataas din po yung presyon ng ating pong yung blood pressure po natin. Okay? So again, ang ating pong alta presyon ay isang silent killer. Ayan, silent killer. Ganon. So silent killer siya. Bakit siya silent killer? Kasi maari pong pumatay ang hypertension kahit wala ka pang nararamdaman na sintomas. Silent killer siya. Nandiyan na siya. Pero pag inalagaan mo, hindi ka nag-ayos ng ating po mga kailangan baguhin, maari po yang mag-cause ng maagang or premature na pagkamatay. Ngunit, syempre, sasabihin ng ibang may high blood, Doc, meron akong nararamdaman na symptoms. Okay, yes, pwede pa rin naman talagang may maramdaman na sintomas. Pero ito yung mga sintomas, kapag lumabas na ito, maaring medyo mas malala na or matagal na yung hypertension. At maaring hindi mo lang alam, dati-dati pa meron ka ng high blood. So ang karamihan na dumadaing ng sintomas, ito yung mga, Dok, masakit po yung ulo ko. O kaya, Dok, nagdugo bigla yung ilong ko. Yan, kahit yung pagdurugo ng ilong is also a sign of hypertension. Yung iba, Dok, biglang pumula yung aking mata. Pumutok na pala yung ugat doon sa mata dahil sa taas ng presyon ng inyong dugo. Again, malala na kapag ganun. May irregular na ritmo na, Dok, yung aking puso parang masyadong akong may kumakabog-kabog sa dibdib or sumasakit na rin po yung dibdib. Ibig sabihin, again, malala na yun. And at the same time, yung mga panlalabo ng paningin, okay, yung may naririnig na umuugong sa tenga, this can be signs. Maari po itong sintomas ng ating alta presyon. So bukod po dito, again, ang pinakaayaw natin is magkaroon ng komplikasyon ang sakit na high blood. Yes, maari siyang maging cause ng pagkamatay, maari din siyang cause ng ibang sakit. Na-mention ko kanina, top 1 and top 2 na cause ng pagkamatay ng Pilipino, stroke at heart attack. Again, ito pong parehong ito ay maaring komplikasyon ng sakit na high blood. Okay. Papaano? Yung stroke po, ito po ay isang kondisyon kung saan yung daluyan po ng ating dugo sa utak
dun po napunta yung sobrang kinain natin ng mga kolesterol at taba. Kapag pumunta yung kolesterol, okay, yan. Kolesterol at taba, nag-deposit, nangapal. Kapag nangapal na po masyado, yung daluyan ng dugo, maaring magkaroon ng clot or plug. Pag may dumating dyan or dumaan dyan na malaki masyado na dugo, magbablock yun. Isipin nyo kapag nag-block po yan, hindi na makakadaan yung dugo papunta sa ibang lugar. Pag nag-block po yan, maaring stroke ang labas. Kasi mamamatay yung mga cells na nandito kasi wala nang napupunta doon na oxygen, nutrients, etc. Okay? Well, meron din ibang klase ng mga stroke kung saan biglang pumutok. Masyadong mataas, for example, yung presyon. Tapos hindi kinaya nung daluyan ng dugo, puputok. Pag pumutok po yun, dudugo, stroke pa rin po yun. Okay? So ayaw po natin ang mga ito. Again, these are preventable so long as alam natin kung paano iiwasan. So una, alam natin na para makaiwas sa stroke, kailangan hindi masyadong mataas yung presyon at wala dapat bara. Okay? Now, bukod po dito sa stroke, ay meron pala ako ditong, ayaw na ata niya mag-play. Yon. Tingnan natin kung mag-play siya. Yan. So, kung magkaroon ng block, okay, nag-block dito, maaaring mamatay yung ibang cells ng brain natin. Kaya tinatawag na stroke po siya. Okay? Bukod po sa stroke, again, yung ating pong pagbara, maaari din po yang mapunta sa puso. So kung ang blood vessel or yung daluyan ng dugo na naapektuhan ay ang ating ugat sa puso, same. Kapag na-block, for example, yung daluyan ng dugo, nabarahan na yun totally, wala nang, kahit anong push ng puso, kahit anong tulak ng puso, ng dugo, dahil meron ng bara, hindi na mabibigyan ng oxygen or nutrients yung nandoon sa mas dulo na parte. Okay? Kaya again, namamatay yung mga cells doon, nagkakaroon po ng sira sa puso, nagkakaroon po ng pananakit ng dibdib o yung tinatawag na angina, or worse, nagkakaroon po ng heart attack. Okay? So, kapag napagod din po, kanina naalala nyo yung parang may ketchup na pinupokpok ng pinupokpok para mailabas. Kapag napagod ang puso, kakapukpok, kakatulak sa ating pong dugo, maari pong humantong ito sa heart failure, okay? Kung saan, hindi na kaya ng puso po natin na mag-pump ng enough na blood. Okay, so napapagod din ang puso. Okay, kaya dapat alagaan din po natin yan. Kasi the more na pinagtrabaho po natin yung ating puso, dahil again sa mga maaring bisyo o kaya naman sa mali po natin ng mga behaviors or sa pagkain, ay maari pong mag-cause yan ng heart failure or hindi na kaya ng puso natin itulak yung ating dugo papunta sa iba't ibang bahagi ng katawan natin. Again, ito yung mga risk factors. Marami tayong risk factors at kung meron man po kayo ng kahit alin man sa mga to, kailangan na po nating agapan yung pag-correct. Kung kayo man po ay may mataas na blood pressure, ngayon, isang beses pa lamang for example, malaki ang tsansa na magka-high blood ka later on. Kasi ngayon nga nakita na mataas na yung presyon ng dugo mo. Kung ang pagkain mo ay masyadong maasukal, maalat, wala kang ehersisyo, okay? Ikaw ay isang obese, malaki yung tiyan, okay? Mahilig ka pang uminom ng alak o kaya naninigarilyo, maaari itong mag-cause ulit later on ng high blood. Kung ikaw po ay mataas ng edad, the more you age, the more yung pagtanda po ninyo, the more din po yung tsansa na magkaroon tayo ng high blood. And of course, kung meron na kayong diabetes, sakit sa bato, malamang sa malamang, meron na rin po kayong hypertension kapag ganyan. So paano ang gagawin? Meron kasi tayong mga risk factors na maaari pong baguhin. So kapag binago natin yung mga factors na ito, mas mailalayo tayo sa high blood. Mas mailalayo po tayo na magkaroon tayo ng sakit.
Okay? So, una po dyan, yung ating pong pagiging overweight. Kung kayo man po, ayan, kung meron kayong access doon sa ating pong mga weighing scale or kaya naman pati po sa ating pong kuhaan ng height, maaari nyo pong i-measure yung tinatawag po natin na BMI. O baka naman malamang sinabi po ito ng ating mga health workers kapag po nung sila po ay umikot, no? Nung nag-fill pen po tayo. Ang pag-compute weight in kilograms, i-divide nyo po yon sa height nyo in centimeters, i-divide nyo po ulit sa height in centimeters at i-multiply nyo sa 10,000. Yun yung pinakamadali para hindi mo na i-convert. So, timbang in kilograms, i-divide mo 2 beses sa iyong height in centimeters at i-multiply mo sa 10,000. Ang gusto po natin na BMI ay nandito lamang, 18.5 to 23. Kung yung lumabas po sa calculator ninyo, sa cellphone ninyo, kayo ay mas lagpas na sa 23, overweight na yun. Pag lumagpas pa kayo sa 27.5, nako, obese na po yun. Okay, so kayo po, i-compute nyo po, no? Kailangan alam natin kung ano po ang estado ng inyong weight. Nandito na pag overweight na po ba kayo? O kaya naman obese? At syempre, meron tayong gagawin dapat dyan. Again, we are encouraging everyone to follow Pinggang Pinoy. So ang tanong sa akin lagi sa clinic, Dok, ano yung best na vitamins? Anong pinakamaganda, Dok, na multivitamins? Ang sabi ko sa kanila lagi, kumusta ang pagkain mo? Kasi kung normal po yung pagkain, kompleto po tayo sa Go, Grow, and Glow, kahit wala na tayong mga multivitamins, kaya na yan. Kasi nanggagaling din naman sa pagkain natin yung mga multivitamins. Okay? So, susundin lang po natin yung Pinggang Pinoy. Dapat meron tayong kakainin na Go, Grow, and Glow. At dapat po, tama yung ating pong proportions. Ano yung proportion? So, ang gagawin nyo po, ganito. Gamitin natin yung pula. Kung ito yung pinggan, hatiin nyo po yan sa 3. 1/3, 1/3, 1/3. Yan. 1/3, 1/3, 1/3. Okay, again, kung ito yung pinggan, hatiin ko yan sa 3. 1. Yan. So, yung isang kalahati, ay yung isang 1/3, hatiin ko pa sa gitna. Hindi yan 1/4 ha. Yan. So, yung 1/3, hatiin ko pa sa gitna. Ito, Go Foods. Go. Ito yung mga maaring rice. Okay? Ito gulay. Glow, ito Glow. Pero gulay yan, ito fruits. Glow pa rin naman po ang fruits. Glow. Sorry, pangit yung gamit yung mouse lang. And ito grow. Ito yung ulam. Ganito lamang dapat kadami ang kakainin mong ulam. So kung ito 33%, ito 33% lang ng kain mo, ito roughly 18% lang ata ito at ito ay 18. Parang ganun lang po yung proportions dapat natin. Okay? So bukod po dyan, again, ayaw po natin kumain tayo ng mga bawal kasi magde-deposit po yung mga cholesterol sa ating katawan. Yon. So magka-cause siya ng clogging. Ay, sorry. Naulit. So ngayon, salt. Gaano kadami yung kailangang asin? Okay. So basically po, ang gusto po natin, konti lang yung asin. 1 tablespoon lang po. Ay, sorry, 1 teaspoon. 1 teaspoon lamang po ng salt sa buong araw. Okay? So, kailangan kapag nagluluto kayo, di-measure na rin po siguro O kaya, wag nang magdagdag ng mga like for example, mga chips, etc. Kasi mataas pa po yung salt doon. Again, ang gusto po natin is 1 teaspoon lamang ng salt ang makain po natin in a day. Kapag sumobra po yan dyan, ngayon maaring immediate na tumaas yung BP mo.
Pero kapag tuloy-tuloy na laging mataas ang salt intake mo, mahihirapan yung kidneys. Kapag nahirapan yung kidneys, mag-malfunction na rin later on yung kidneys along with other na mga maaring mangyari sa katawan, mas lalong lalala yung kondisyon ng katawan ninyo kasi maaring magkaroon ng problema sa kidney at mas lalala pa yung hypertension ninyo. Okay? So always check the label again. So hindi lang ang titingnan ay saturated fat, i-check din po natin yung sodium content. So titingnan po natin dito yung sodium content. Dati na ano ako nito na ginawa ko tong computation na to. Wait lang ha. So nung ginawa ko po ito, sabi ko, uy, 850. Kasi ang lumabas dito, 850 siya. Ibabawas ko siya dito, ang dami pa. Sabi ko, ang dami-dami pa pwede kong kainin. Pero wrong. Kasi kung nauubos nyo po yung isang buong serving nung pagkain, 4 servings per container daw to. So times 4 pa siya. So anyways, ay mukhang sumobra na ako. Isang kain lamang yung nagawa ko. Okay. So again, check the labels. So eat few po ng mga processed foods po natin. So dapat konti yung kinakain na processed foods. Kasi yung processed foods, dami pong nilalagay po doon na salt para mapanatili po yung lasa and yung kalidad din po ng ating pong pagkain na yon. Again, so avoid po yung mga dilata, yung mga hot dogs, yung mga, ano pa ba yung mga usual na kinakain natin, mga tocino, etc. Okay? So, kapag po naman sa pag-inom, again, yung pag-inom, alcohol use can also contribute to hypertension. Nire-recommenda po natin na kapag mga babae po, ay hindi po pwedeng more than 1 drink a day. Ibig sabihin po, kung beer, isang bote lamang, wag nang dadagdag. Yun hanggang doon lang dapat. Yung mga lalaki naman po, no more than 2 drinks in a day. So kung beer, hindi po pwedeng lumagpas ng 2. Pero again, the best is wag na lang uminom. Okay, wag uminom ng alak or alcohol. Okay? Next is physical activity. Bakit maraming obese? Kasi yung mga tao ngayon, Facebook na lang ng Facebook. Tingin na lang ng tingin sa mga online shopping. Hindi na nag-i-invest or TV na lang ng TV. Manonood na lang ng online ng mga movies. So instead of doing aerobic exercises, we are reminding again everyone na importante po na sa isang buong linggo ay maka-accumulate tayo ng 2.5 hours of exercise in a day. So yung 2.5 hours exercise po, pwede nyo yan hati-hatiin. 30 minutes, 5 days. O kaya naman, 1 hour, 3 days. Okay? So pwedeng ganon. Pwede kayong mag-walking, yung mabilis na walking, jogging, cycling, swimming, dancing. Importante po ay kung makabog, nararamdaman nyo mas bumilis yung tibok ng puso ninyo. Kung dati, 80 lang, for example, yung binibilang mo sa isang segundo, makaka-80 ka lang. Pero kapag nag-exercise ka, dapat lumagpas yan sa mga 120 or more. So ibig sabihin pag gano'n, nag-exercise ka. So again, depende po sa kakayahan ng inyong katawan. You can do weight training, lifting, brisk walking, or any other exercises, lalo na po kung wala naman pong ibang mga karamdaman pa. Now, smoking. Yan. So sabi ko kanina, kapag po tayo ay naninigarilyo, sinusunog po natin yung ating mga chemical at ini-inhale pa natin. So kapag nanigarilyo ka, in-inhale mo yun, yung sinunog na mga chemical, susugatan ngayon yung blood vessel. At kapag sinugatan, mamamaga. Kapag namaga, papasok doon yung lahat ng mga cholesterol, yung lahat ng mga bawal, magdideposit, maaring mag-lead to atherosclerosis. Bukod po dyan, isa sa mga chemical na ini-inhale kapag po tayo ay naninigarilyo ay ang nicotine. At si nicotine mismo ay kayang mapataas ang inyong dugo na siya lang. Okay? So kayo kung high blood na kayo, umiinom na tayo ng mga maintenance, huwag kayo maninigarilyo. Kasi
dinadagdagan nyo lang din naman yung nikotin sa katawan ninyo, tataas din naman yung BP po ninyo nun. Okay. Bukod po dyan, yung ating pong paninigarilyo, isa ulit sa chemical na ini-inhale is the carbon monoxide. Nako, ito yung carbon monoxide, ito po yung pumapatay. Okay, ito yung kapag po iniwan ninyong umaandar yung sasakyan, nasa loob kayo, ito yung mga nagkukos sa news na namamatay sila. Okay, ito yung carbon monoxide na poisoning or gas. Kaya din po itong ma-produce ng smoking ng ating tobacco. And again, kapag pumunta yung carbon monoxide sa dugo, napapababa po niya yung kapasidad ng dugo na magdala ng oxygen. So dahil kumonti yung oxygen na dala ng ating dugo, again, maaari pa rin po mag-cause ito ng napakadaming bad effects sa ating pong katawan. Okay? Yan. So, ang goal po natin, lalo na po kung tayo ay may mga heart cardiovascular diseases, dati na pong nagkaroon ng heart attack o kaya stroke, may diabetes or may kidney problem, preferably ang gusto po natin, ang BP po ma-maintain sa 130. Okay, 130 po over 80. So yan po yung gusto po sana natin na target. So dapat kung ganyan yung BP nyo, good. Kung medyo mas mataas, nako, kailangan pa nating gawa ng something para po mapababa po natin yung ating pong blood pressure. So also, kailangan po nating ugaliin yung ating pong pag-check ng presyon ng dugo. Mag-invest sa ating pong mga BP apparatus, pang BP. Nang sa gayon ay kahit tayo ay regular din po tayong makapagpa-check. So kapag nag-check po ng dugo, again, mamaya magkakaroon tayo ng mga few reminders para mas maging accurate, mas maging tama yung ating pong makukuhang presyon. Yung iba kasi mali yung pagkuha, tumataas yung presyon, kakabahan na. Pag kinabahan na, mas lalong tumataas yung presyon. So, bukod sa pag-check ng blood pressure, kailangan din pong ugaliin yung ating pong pag-inom ng maintenance medications. Okay? Kasi napakadami po ng ating mga gamot, iba-iba po yung ating pong pamamaraan kung paano mapababa ang presyon. Yung iba po, di ba kanina, pinakita po natin na lumiliit yung daluyan ng dugo. May mga gamot naman na pinapalaki yung daluyan ng dugo sa pamamagitan ng pag-relax ng blood vessel. Meron ding mga gamot na binabawasan yung tubig sa katawan para hindi na tumaas ang presyon. Also, kailangan po na hindi po tayo magtitigil ng ating gamot na tayo lamang. No, ito yung lagi kong nakikita sa mga patients. Dok, tinigil ko po yung gamot. Sinong nagpatigil? Sinabi po ba yan ng doktor? Sabi nila, ako po, kasi wala naman na po akong nararamdaman na sintomas. Again, hindi po sa sintomas yan, kundi again sa blood pressure. At wag po kayong mag-stop ng mga medication kung hindi po nyo napag-usapan yan ng inyong mga doktor. Kasi kung sanay na yung katawan po natin na mayroong tulong, okay, kasi may tulong galing sa mga gamot, at bigla nyo pong tinigil, maari pong biglang tumaas, mag-spike yung ating pong blood pressure at mas delikado po yun. Okay? Bukod po dyan, if you are pregnant o kaya naman po gusto nyo pong buntis, kailangan mong mapag-usapan po ng inyong doktor para mabago o kaya mabigyan po kayo ng gamot na mas akma sa estado po ng pagbubuntis para hindi po mapahamak din ang inyong developing na baby. Ina-adjust po natin yung gamot. And of course, if you are taking insulin, kung may diabetes po kayo, also inform your doctor, okay? Para po again, mas maakma namin yung pipiliin namin na gamot para sa inyo. And last but not the least, ito yung mga may patient kami na nagko-complain, Doc, nagkaroon po ako ng problem with erection during isang sexual contact. Gawa po ba yun ng gamot?
Well, maaari, pero always remember, pwede yan i-adjust, no? Pero just remember na yung blood pressure itself, kapag mataas lagi yung blood pressure, it can also cause erectile dysfunction. Okay? So yung mga may BP na matataas, lalo na sa matagal na, it can also cause yung ating pong erectile dysfunction kung hindi po yan magagamot ng mas maaga. Ito yung reminders natin, no? Kapag po tayo ay mag-BP. So before po magbasa ng BP, before po nyo ipakuha yung inyong BP or presyon, siguraduhin nyo po na hindi po kayo kumain or iminom for 30 minutes. Hindi rin po dapat kayo nakakape. Okay? Or hindi kayo nakapag-yosi for 30 minutes. The reason, again, itong mga to can actually cause higher blood pressure. Again, kung tayo po ay kumain o kaya naman po nagyosi o kaya ay uminom ng kape, kailangan po magpahinga muna ng 30 minutes before po tayo kumuha ng blood pressure. Mas maganda rin po na umihi muna. Okay, umihi muna, i-empty muna natin yung bladder before po tayo kumuha ng ating pong presyon ng dugo. Kapag po binabasa, nagre-read tayo, huwag po niyong kakausapin. Huwag pong makikipag-usap. Huwag pong magsasalita. Kailangan po no talking. Kailangan kapag kinukuhaan ka na ng BP, hindi ka nagsasalita. Okay, syempre, kung kidadaldal naman siya nung kumukuha ng BP, syempre sasagot. Huwag kang sumagot kapag kinausap ka kasi bini-BP ka pa. Also, kailangan po yung arms natin naka-rest. Okay, naka-rest lang, hindi masyadong mataas, hindi siya masyadong makababa. At kapag nagbi-BP po, dapat hindi po yung may nakapatong sa na damit sa braso. Kailangan po sa skin nakadikit yung ating pang-BP, yung nilalagay sa arm. Also, pag upo, hindi po pwedeng nakadikwatro. Hindi po pwede pong naka-yoga na itsura yung naka-Indian seat, naka-squat. Hindi po yun pwede. Kailangan po yung paa naka-flat sa floor. Yan. So, katulad nung nasa picture. Kailangan naka-flat lang po sa floor yung ating pong paa. Okay? Yung likod po supported. Okay? Nakaupo po siya comfortably. Yung arm, tama po yung distance. Nasa may tapat lang po ng puso. Okay? Hindi po siya nagsasalita. Dapat din po 30 minutes before, hindi po siya nakapagkape, hindi po siya nakayosi, nakapagbanyo na rin po siya. Okay? So ito po yung ilan sa mga paalala po natin para po maging mas accurate, mas tama yung nakukuha po natin na blood pressure. So syempre, pinapaalalahanan din po natin na sana kung bibili po tayo ng ating mga blood pressure, ito po yung may mga dekalidad and at the same time, yung may mga calibration din po. Okay? Kapag po nagbi-BP, dapat po may morning, may evening, para po itong diary. Kung saan po araw-araw, dapat may blood pressure din po kayo. Lalo na kung nagsususpetsa tayo na may BP or blood or alta pressure tayo, o kaya kung nagsususpetsa tayo na hindi effective yung gamot or minomonitor pa lang natin yung dosage ng gamot nyo, kailangan po araw-araw magbi-BP, isa sa morning, isa po sa gabi. Ang tama pong pagbasa ng BP, 2 beses nyo pong i-BP sa umaga. Reading number 1, reading number 2, at i-average po natin yan. Yan yung magiging blood pressure po ninyo. Okay, so ibig sabihin, kailangan 4 na beses ka pa lang nag-BBP. 2 sa umaga, 2 sa gabi. Kasi yung sa morning na 2, i-average ko yun at yun yung magiging official mo na blood pressure sa araw at sa oras na yun. Okay? Yon. So, tuwing kailan or kailan ba dapat akong magpakonsulta? Kapag ba may nararamdaman akong sintomas?
Actually, kahit wala ka pang nararamdaman na sintomas, dapat lagi ka nang kumukuha ng blood pressure. Pero kung biglang may lumabas na sintomas, nako, mas kailangan mong agaran ng magpa-check. Yung mga Filipino, may mga mentality po na kapag, naku, late, hindi na, sa susunod na ako magpapa-check up. Until nakalimutan na, until lumala na ng lumala yung kondisyon, late na nakuli or late na naggamot. Okay, so again, kapag may symptomatic na po kayo, may nararamdaman na kahit anong sintomas, wag na po agad mag-atubili, pumunta na sa pinakamalapit na health center. Anytime na may tumaas ang blood pressure reading, systolic man yan, o diastolic man yan, o pareho, kailangan po magpakonsulta na po ASAP. And of course, saan dapat magpakonsulta? Maaring sa rural health units, maari po sa mga private clinics, sa mga barangay health centers, etc. Para po ma-check lang po muna natin kung kinakailangan at kung kaya na po ba kayong gamutin at the level na yon or kailangan pa po tayong i-refer for a more advanced na mga treatment. Okay? So kung interesado po kayo, I will also be flashing here yung ginawa po nating PhilPen risk assessment. Nakikita natin dito na per province, halos pare-pareho naman, di naman masyadong malayo. Pero makikita natin na merong mga probinsya na matataas din po yung mga pre-hypertension or hypertension. Okay, so sa hypertension, nakikita natin yan sa Catanduanes and at the same time sa province of Albay. Pero hindi naman ganoon kalayo yung sa ibang mga probinsya. Ibig sabihin po nito, kung meron po tayong 10 katao, 1 hanggang 2 sa kanila ang meron talagang alta presyon. Okay? So also, meron din tayo ngayong nakikita na disaggregation ng iba't ibang mga risk factors for hypertension na meron sa iba't ibang probinsya. Merong mga probinsya na mataas sa lahat, hindi naman lahat, sa karamihan sa mga risk factors na yan. At meron ding mga probinsya na konti ang risk factors. Again, ang goal po natin dito, kaya natin pinipresent, is for us to also check sa mga kasama natin, nasaan dyan yung estado natin. Tayo ba ay yung, like for example, sabihin natin in the province of Albay. So sa Albay po, mataas ang bilang ng mga taong nagsusmoke. Okay, so less than a year pa lang nag-stop, passive smoker ay nasa 13%. Okay, and at the same time, 17% ng mga nakita natin ay nagsusmoke. So medyo mayroon tayong risk factor doon. Bukod dyan, 33% din po ng mga na-screen ay mataas ang size ng ating pong mga waist. Okay. For example, in Catanduanes din po, mataas sa kanila po yung bilang ng mga tao na sa pamilya pa lamang ay meron ng may high blood, pati diabetes, pati po yung pag-take ng alcohol, at the same time fatty salts, or yung diet po, overweight, obesity, and of course, central adiposity. So meron po talaga tayong pagkakaiba ng konti relative sa per province po natin. And ang lesson natin na dito is kung kahit anuman na meron ka dyan na mga nasa taas na risk factors, kailangan po agapan na po natin para hindi na po humantong yan sa high blood, or kung may high blood na po kayo, hindi na lumala yung ating pong high blood at mauwi tayo sa premature po na deaths or even sa ating mga komplikasyon. Okay? So basically, this ends po yung ating pong lay forum or lay lecture about hypertension. So we also invite everyone na mag-visit dito po sa ating pong YouTube. So kung dito yung sa YouTube, no, nilalagay din po natin dyan yung mga lectures, may mga materials tayo na ina-upload po dyan. You can check yung ating pong NIP Bicol. Dati pa po kasi yan, since nung National Immunization Program, dyan na po natin nilalagay yung mga materials. So NIP Bicol,
sa YouTube. You can check. Pwede nyo rin po yung i-download, etc. You can share yung mga materials na nandiyan dyan. And of course, we would like also to ask you to follow yung ating pong DOH Bicol CHD na Facebook. Meron din po yung YouTube, meron din po kaming Twitter, etc. Para po mas mabilis din po namin ma-disseminate yung mga information relative to the various programs po sa health. And with that, maraming salamat po. At sana po ay may natutunan po kayo patungkol po dito sa atin pong ginawang symposium. Kung meron po kayong mga katanungan, mamaya po ay hopefully ma-accommodate po natin yung karamihan. Kung hindi man po, ay magbibigyan po natin yan ng pagkakataon, i-consolidate natin at gagawan po natin siya ng material. So with that, maraming salamat po. Magandang hapon po sa ating lahat. Yes, there you have it po. Thank you very much, Dr. Monray Isaiah Mancilla, our cluster head of the non-communicable disease cluster, prevention and control cluster. So at this point of time po, palakpakan muna natin ang komprehensibo at talaga namang busog na busog sa mga kaalaman na talakayan ni Dr. Monray. So at this point in time, open na po kami sa mga katanungan. Kung meron po kayong katanungan, ito na po ang tamang panahon para i-chat niyo po sa amin, and we will be doing our best to answer, of course, with the help of Dr. Monray, ang inyong mga tanong po. So ayan, meron po tayo privately sent po. Ano po? Ayan, feeling ko nasagot na ito ni Doc Monray kanina, but then again, let's just reiterate, baka na-miss lang ating viewer. So, ang sabi niya po, Doc, bumaba na ang aking blood pressure readings, hindi ko na kailangan ituloy ang gamot. Question mark po. Kapag bumaba po ang aking blood pressure readings, hindi ko na po ba kailangan ituloy ang gamot? So, maari hindi na, pero kailangan pa rin po muna yang malaman at mapag-usapan, ma-assess ng inyong mga doktor. Again, wag po na kayo mismo lang ang magtitigil ng ating mga gamot. So, there are instances na binababaan muna yung dosage, before i-fully stop para hindi nagugulat po yung ating katawan. Tinitimpla, ibig sabihin, or tinitaper. Meron ding mga pagkakataon na, for example, kung mababa na talaga, pwedeng i-stop. Pero again, kailangan po ito under the supervision po ng inyong mga doktor. Yung mga doktor po ninyo, again, sila naman po yung nagmamanage ata, no? Kapag sila yung nagmamanage, kilala po nila yung condition po ninyo kasi may mga record naman po kami. And kapag ganun po, alam din po namin kung talagang nami-maintain and all. And kapag po ini-stop yung medication, tuloy-tuloy pa rin po munang minomonitor. Yung kanina, napansin nyo po, di ba, meron akong calendar. Yung may morning, tapos may afternoon or evening na i-take yung BP. Kahit in-stop yung medication ng doktor o binabaan po yung dosage, pinapamonitor din po namin yon, pinapa-follow up po ulit namin kayo para makita namin kung talaga bang nami-maintain, hindi ba nagulat yung katawan, hindi ba nagkaroon ng rebound na hypertension, yung sinasabi po namin. And again, wag na wag niyo pong ititigil ang inyong mga gamot na kayo lamang po ang nag-decide. Kailangan po, yan po ay may approval ng inyong mga physician. Okay? Salamat po. Ayan, sana po ay nasagot ang ating katanungan ng ating viewer. So, thank you very much, Doc Mon, sa iyong answer po. And another question coming from Ma'am Nieva, which is sent to everyone sa chat box. Ilan minutes po ang difference ng reading ng first and second reading sa magkaiba po ba na braso? Okay. So again, ang ginagawa po natin ito depende, no? May mga physicians na kinukuha on separate na side yung ating pong mga BP. Minsan pinapakuha talaga namin yun intentionally separate kasi tinitingnan namin kung pantay. Yung iba naman po, same yung preference po natin. The reason is pinapahinga lamang po ng 1 to 5 minutes before po i-take yung second na BP. May mga occasions kami na basta ang important dito is wag lang once.
Okay, kasi kapag once lang binipi, baka nagkaroon lang ng error or napabilis lang masyado yung pag-release. For example, hindi niya nakukuha yung true na BP. So at least kapag ginawa natin na dalawa, kahit papaano nakikita po natin yung average, and then yung average na yon will show ano yung pinaka appropriate approximate rather na BP talaga na meron yung ating patient. Apa. Yes, thank you po, Doc. Another question po. Ano po bang mas mabisang gamot? Yung po bang generic or yung mga branded? Naku, mahirap yung tanong. Pero basically po, yung generic medications po, they contain the same active compound noong ating pong mga innovative drugs or yung ating tinatawag ng mga branded na drugs. So nga lang po, yung ating mga generic drugs, though same po sila ng active ingredient, so pag same yung active ingredient, same din po dapat yung magiging epekto nun sa katawan. Pero yung mga physicians po, we also check yung ating pong tinatawag na mga drug studies. So tinitingnan po natin kung itong mga studies kasi na to pinag-aralan, may mga trials na ginawa. So ito yung mga branded, ito yung merong mga ganito. Yung mga generic wala. Pero basically po, dahil same naman yung active ingredients po nila, roughly the same po dapat yung magiging effect. Okay. Pero syempre, again, marami pong factors na nagsusurround dito. May factor po yung kung gaano kadiin yung pressure na ginamit sa paggawa ng tableta, kung ano po yung ginamit na mga additives, etc. May mga factors po na ganyan. But again, tayo kasi we really advocate na dapat po generic yung nakareseta. Up for the physicians sa preference po nila kung ano po yung better. Kasi sa private, definitely meron silang mga preferences din. And then tayo at the Department of Health, yung pinoprocure din natin basically is more on generic din. Kasi dapat nakalagay, we cannot procure specific brands. So, important lang din point ko dito siguro na i-raise is kung nag-start tayo sa one brand or one generic, better kung tuloy-tuloy po ito. The reason is kung, for example, magja-generic ka, magba-branded ka, magja-generic ka, may konting changes na maari pong maramdaman ng katawan, makita ng katawan, at may effect siya. Okay, so ang recommendation namin dati nung nasa clinical pa ako, stay with one brand or stay with one generic. Thank you, Ma'am Kalay. Yes po, marami po pong nagsisend ng ating question. So another question po, kapag po ba naman ako ang aking hypertension, wala na po ba akong magagawa dito? So send privately. So kung namana niya yung hypertension? Apo. Okay, so ang daming ipapamana sa'yo, high blood pa, ano? So, kung nagkataon man na ang pinamana talaga sa iyo ay high blood, marami ka pang magagawa tungkol dito. Kasi si high blood or yung genetic factor mo na namana mo sa iyong mga magulang is only one risk factor, one condition para magkaroon ka, it's either magkakaroon ka or hindi ka magkakaroon ng alta presyon. So focus more, assess more sa ibang risk factors, tingnan mo din yon. And kung meron ka ng ibang risk factors, lalo na yung mga modifiable risk factors, yung mga pwede nating mabago, concentrate ka doon. Pero again, since meron ka ng 1 point, kasi meron ka ng isang risk factor, kailangan mas maging maganda na yung pagkaroon ng assessment mo, yung behavioral change mo, yung pagkain mo, yung nutritional status, yung pag-exercise mo, para ma-lessen talaga yung chance na magkaroon ka later on in your life ng hypertension. Yes, agree po tayo dyan, Doc. So, ito po, another question, Doc. Aling braso po ba usually ang tamang kuhaan ng blood pressure? Ang turo sa atin, di ba, sa med school or sa school, it's always on the
ano ba, left. Sa left kasi mas malapit daw po siya sa heart. So kahit dun sa picture kanina, no, pinakita talaga na nasa left nakalagay yung ating pong mga cuff. However, meron kasing mga cases na hindi ka talaga po pwedeng maglagay on the left. Diba? Ang dami kasing sakit. For example, nagkaroon ng AV fistula. Ito yung nag-dialysis yung patient, naglalagay ng AV fistula. Hindi ka po pwedeng mag-BP on that side. Otherwise, baka masira yung AV fistula. Or for example, in cases na wala amputated, o kaya naman, nandun yung sakit, etc. So, no choice ka, pwede kang maglipat din on the other side noong ating pong arm, which is basically on the right. But on a usual circumstance, you can BP on the left. Again, case-to-case basis pa din. Yes po. Thank you, Doc. Another po, meron pa. Can hypertension can be reversed? So this is a question coming from one of our personal po sa DOH. Okay, reversed. Ibig sabihin may high blood ka na pero maaalis. O medyo mahirap ulit yung tanong, Ma'am Kalay. So again, magiging dependent ito sa ano ang nagko-cause ng hypertension mo. So for example, ang nag-cause ng hypertension mo, isa sa mga nasabi natin kanina is atherosclerosis, yung nagdi-deposit, nangangapal yung daluyan ng dugo. Medyo mahirap i-reverse yon. The reason is kapag nakapag-deposit na doon, medyo matagal para maalis yung deposits. Reverse. Pero meron din namang mga cases na hindi pa nagsisimula, maaga pa lamang, di pa malala yung hypertension, pwede pa itong ma-reverse. Again, ang mangyayari lamang na masabi ko fully yes or fully no, medyo mahirap kasi depende kung ano yung nagkukos ng hypertension. Kanina sa lecture, 3 lamang yung na-mention ko na causes ng hypertension, pero karami pa. Example, kung tayo ay nagda-dialysis, sira na yung kidneys po natin, medyo mahirap i-reverse, lalo na kung kung sira na talaga yung kidneys. Another is, kung for example, ang cause ng hypertension mo is yung hormones. Kung yung hormones, for example, yung hormones na wala examination. Again, continuous na follow-up treatment para masabi po natin na pwedeng ma-reverse or hindi ma-reverse na itong hypertension on a case-to-case basis pa din. Apa. Ayan, thank you so much, Doc. Yun nga po, meron pa, Doc. From our chat box, from Ma'am Janice, Doc, how about 10 years na po siyang stroke at 10 years ng maintenance ng gamot? Okay lang po ba yun sa kidney niya? Ma'am Kalay, sorry ha, nag-choppy lang po yung line sa part ko. Ano po yung katanungan? So once again, Doc, yung sabi po, 10 years na po yung taong stroke at 10 years nang nag-maintenance. Kung it will be okay pa din po ba sa kidney niya or ano na po? So, depende kung anong type yung anong gamot yung tinitake niya. Merong mga na and depende kung anong type ng gamot, ano yung gamot itself na ginagamit. Kasi iba-ibang gamot, iba-ibang type ng gamot, iba-iba din yung ine-expect natin na possible effect sa katawan. So yung iba, maaring i-prevent yung kidney damage. Meron tayong mga choices kasi napakadami ng mga types of anti-hypertensive medications. And for example, ARBs natin, ito yung mga losartan, ito yung mga telmisartan, ito yung nagre-relax ng blood vessel and also it prevents kidney damage. So yung sagot doon, it will depend kung anong type ng gamot na yon. But in general, hindi naman siguro po yun ibibigay ng inyong doktor at ipapamaintain sa inyo yon ng 10 years kung hindi naman po yun safe for your kidneys.
Apa. At again, yung sa kidneys din, Ma'am Kalay, multifactorial din yan. It's not only about the medications then. For sure, may other factors yan. Yung mga pagkain, yung napakadami din na factors na nag-a-affect sa safety or sa healthiness din ng Yes po. Okay. Again, okay na po. Another question from Sir Edward Tito, Doc. In rare cases po, both arms are amputated due to vehicular accident for any reasons na both arms ay pwede lagyan ng BP cuff ay hindi pwede. Anong site po ang pwedeng BP? In my emergency room practice, dahil nga hindi kami po pwedeng maka-BP ng mga ganyan, sa paa kami bumi-BP. Pero syempre, we also need to acknowledge na kapag ganun na po yung BP, yung site ng pinag-BPhan natin, merong certain degree na mag-iiba talaga po yung BP reading din, no? So, pero since in this case parehong amputated, pwede po tayong sa ibang site. So, kadalasan na pag-BBPhan po namin kapag ganun yung scenario is on the yung sa leg na part. Okay, so yes, sana po na-answer po, Sir Edward, yung katanungan. Thank you daw po, Doc, sabi ni Sir. Another question, Doc? Based po sa aking karanasan, ako po ay irregular na umiinom ng maintenance at nakakainin po ng bawal. Ano po ang posibleng mangyari? Irregular daw po siyang umiinom ng gamot, Doc, at kumakain ng bawal. Ano ang posibleng mangyari? Ganito po yun. Try ko ha. For example, uminom ka ngayon ng gamot. Okay. So, yung blood vessel mo, let's say, ang asahan ko nito, for example, uminom tayo, for example, ng losartan. Okay. So, pag inom mo ng losartan, mararamdaman yun ng katawan mo. So, ang gagawin ng katawan mo, magre-react siya, i-relax niya yung blood vessel mo. Pag binirelax yung blood vessel mo, katulad nung sa host kanina, hindi mababa yung BP mo. Ngayon, ang gamot sa katawan, meron lang certain time kung kailan siya may epekto. Okay, so after a certain period of time, mawawala yung epekto ng gamot sa katawan mo. It's either aalisin ng katawan mo Ayun po, apologies. Maaring- Yan, Doc, you're in. Okay. Yes, I think we're having technical difficulties. So let me take this opportunity habang wala si Doc Monray na i-remind ang ating mga participants sa ating attendance link kasi may mga new joiners tayo during the discussion of Doc Monray na mga baka hindi po nakapag-attendance po. So you will find it in the link po and you may access it by clicking the link. And of course, please do not leave the room yet because after this open forum, we will be having, we will be flashing or giving you the link for the evaluation form, which is also a requirement para magkaroon po tayo ng ating mga certificates. And of course, kung may mga katanungan pa, maaari niyo pong mag-send pa kayo sa aming chat box. Okay, so andito na po ulit si Doc Monray. Over to you po ito. Apologies. Nag-explain ako kanina. Wala na pala ako sa Webex. Doon ako na-cut. Doon sa question kanina regarding sa irregular, no? Yes. Yes. Okay. So sa irregular na pag-inom, in-explain ko kanina is yung pag uminom ka ng gamot, yung epekto ng gamot will only last for few hours sa katawan. The reason is, yung katawan po natin, yung ininom na gamot, it's either aalisin niya yun sa katawan or iibahin niya yung form at iwala ng epekto yung other form na yun. So ngayon, kapag irregular mo siyang iniinom, maaring isang araw, the next day, hindi mo ininom. So yung katawan mo,
magugulat siya. Sabi niya, asan yung katulong ko ngayon? Asan yung katulong ko ngayon? Bakit wala siyang ginagawa sa akin ngayon? So ngayon, yung katawan mo, it's either babalik siya dun sa form or magre-rebound siya na hypertension. So, kapag nag-rebound hypertension, minsan hindi natin yun alam. Kasi again, the only way for us na malaman, magpapa-BP ka, pero yung ibang tao na hindi irregular uminom ng gamot, irregular din yung pagpapa-BP niyan. So again, sinabi natin kanina, maaring walang sintomas yung ating hypertension. So you'll never know, 'di ba? So hindi natin nire-recommend na irregular yung pag-inom. Yung iinom ka ngayong araw, bukas, kung kailan mo lang ulit maalala sa kakaiinom or kapag may nararamdaman kang sintomas saka ka lang ulit iinom. That's not the way para inumin po yung mga gamot. Minsan sinasabi ko sa patients ko, kaya siya maintenance medication kasi maintain mo dapat siyang iniinom. Another thing na gusto kong i-emphasize dito is yung timing kung kailan mo siya iniinom. In practice before, nakausap ko yung several na mga pharmacist, yung ating pong iba't ibang mga kakilala. Kung anong oras mo daw ininom, yung maintenance mo, for example, alas 8 siya ng umaga ininom, dapat the following day, alas 8, iinumin mo na rin siya. The reason is, again, yung mga time, yung curve ng ating effects ng mga gamot sa ating katawan, meron niyang, may mga science sa pharmacology. At tama naman po yung mga yon. So again, kung ang reseta po ng inyong mga physicians, inyong mga doktor, ay dapat regular nyo siyang iinumin once a day, every 8 hours, morning, for example, iinumin mo dapat siya every day morning. And of course, hindi enough na iniinom mo dapat siya, dapat po, meron din po kayong talaan or record. Magbi-BP din po dapat kayo. Uminom ako ngayong oras, ito yung mga BP ko morning, ito yung BP ko afternoon, for us to really determine kung tama po ba yung inuman, tama po ba yung dosage, etc. Ano po? Yes, no, I couldn't agree more. Tama talaga yan. Pero meron pa po napakahabang tanong. Ay, unahin muna natin itong medyo maikli to. Ano po ang bawal na sabay daw po sa mga gamot na iniinom na pang-hypertension? Bawal magyosi pag umiinom ng gamot. Bawal uminom ng alcohol. Kung mataas na masyado yung BP ninyo, naku, pag nagkape pa, edi baka kumabog pa yung dibdib, increase heart rate, can also do increase in hypertension. Ano pa ba? May mga gamot na depende kung ano yung gamot. Hindi po pwedeng isabay sa other na gamot. Like, for example, kung meron tayong mga vasodilators na tinatawag kami, hindi po pwede siyang sabayan ng ibang mga gamot. Kasi mas lalong-lalo yung pag-inom ng or epekto sa katawan. Again, kung may ganoon kayong ganitong mga tanong, kailangan itanong niyo po siya sa mga physicians na nagre-reseta. Kasi iba-iba yung gamot, madami kaming options. Iba-iba din po yung mga bawal isabay sa kanila na gamot. So, kung may mga ganito kayong questions or na yung may tanong kayo regarding this one, huwag kayong mag-atubiling magtanong sa inyong mga physicians. Better kung physicians ang sasagot, okay? Huwag internet. Kasi yung iba po sa internet nagtatanong, but again, sa physicians can also explain this further, bakit bawal yung isang gamot isabay sa other na gamot, etc. Kasi meron talagang mga drug-drug interactions na tinatawag po kami. Alright. Thank you, Doc. Another question po, ito medyo mahaba-haba from our PNP Health Service. So regarding sa physical fitness nila, narito po madami ang may high blood or mataas ang BP. Pero pag labas ng mga laboratories like ECG and other tests, normal naman daw ang mga lab test nila. Tapos sa ibang cases naman, normal naman during physical fitness lang. So, ang reason daw nila is white coat syndrome. So, papaniwalaan daw po ba nila yun, Doc? Is it reasonable? Or denial lang talaga sila, Doc?
So, BP during the physical fitness test, madami po ang mataas ang BP. Okay. So, nga lang nung BMI, ECG, laboratory test, normal naman. So, ang tanong ngayon is kung possible ba yung white coat hypertension. So, yes, there is a diagnosis actually or a condition na white coat hypertension. Ito yung mga taong normal na natatakot sa mga taong nakaputi. Hindi naman po takot sa white lady, pero kapag nakakita ng nurse, nakakita ng doktor, kinakabog ang dibdib. Kinakabahan. Kapag kumabog po kasi yung dibdib, increase heart rate, yung puso mas lalong nagpo-pump. Isipin nyo yung kaninang picture ko no, pinupukpok yung ketchup. Parang ganun. Tataas talaga po yung BP. Another is, bukod doon sa white coat pero si white coat hypertension can be diagnosed siya kapag na-exclude na namin yung ibang mga diagnosis or that pwede nyo siyang pag pinauwi nyo, pa-BP nyo. Kasi usually sa bahay mas nakukuha, yung hindi siya nakukuha, hindi kinukuha ng nakaputi or sa hospital setting, doon mas nakikita yung totoong blood pressure. Or yung digital, ipa-record nyo siguro para makita nyo talaga kung ano yung BP sa bahay. Pero again, hindi lang naman kasi yung BMI, hindi naman yung mga factors na to ang nagkukos. For example, nagalit kayo. Kapag nagalit kayo, can also cause high blood pressure. Kapag na-stress tayo, can also cause high blood pressure. Kapag tayo ay pagod, can also cause relatively high blood pressure. So the way to go here is have a list ng BP, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, AM, PM, para ma-assess talaga natin kung ano ang estado ng ng blood pressure nila. Is it maintained o merong mga episodes ng pagtaas? Okay, and kung white coat hypertension ito, have the patient BP him or herself at home para mas relax din po siya. Ayan, okay po, Doc. So, ano, Doc, kaya pa ba, Doc? Or should we call it na, cut off na sa ating kota na ba tayo, Doc? Yeah, ikaw, Ma'am Akalay. Well, ako, I can accommodate more pa. Tayo, Doc, at ating Pero, mga participants. Yeah, pero kung may mga questions tayo, like yung mga nasa Facebook din, and yung mga nandito po sa ating WebEx, kung may mga questions po kayo, hindi po namin masagot as of this point in time, we will take note of those and maybe we can also answer that in a separate occasion o kaya naman yung IEC materials po namin sa frequently asked questions. Pag-usapan din natin yan, namin yan ni Ma'am Kalay. Doc. So, thank you. Pero may pahabol pa po na isang question po, Doc. Okay lang po ba na self-medication yung mga halamang gamot po sa pangontra sa high blood? Actually, meron tayong several studies no na nagpapatunay din na yung alternative na means po natin are also effective. But again, case-to-case basis ulit, depende kung anong level na nung hypertension po ninyo, ano ang magiging response ng ating pong katawan, ano yung nagkukos, primary ba na hypertension ito or high blood ba ito dahil sa iba't ibang mga sakit. So, kailangan din po siguro itong mapag-usapan with your physician. Sabihin niyo po na ito yung tinitake niyo pong mga halamang gamot para malaman din po namin kung enough na ba to or kailangan pa po ba namin magdagdag ng additional na medications based po sa mapag-uusapan po natin sa check-up po ninyo. Yes, so there you have it. Answer ni ng ating speakers sa ating mga questions. So, we are calling now for last call sa ating mga katanungan kung meron pa pong humabol. Ma'am Kalay, may question dito kung recorded daw ba siya? So, recorded po tayo doon. Pwede po natin if you would yes. So recorded po ito. So we'll just siguro though nando dito po ito sa Facebook
namin sa DOH Bicol CHD official Facebook as a live. As backup siguro we can upload din ito dito sa YouTube, yung flinash ko po kanina. It's NIP Bicol. Para po mas mabalikan po natin sa mga nandoon po at hindi po naka-full na attend dito po sa discussion. Yes, we'll upload the lecture part doon po sa NIP Bicol na YouTube po. So, yun po, isasend na lang namin po ang link para po yung mabalikan. So, ayun, wala na Doc humabol ng question. So, going once and twice and thrice, and that ends our open forum. Doc Monray, maraming salamat. Madami pong nagpaabot ng kanilang pasalamat, Doc, sa napaka-ganda at napaka-informative na lecture po natin ngayong hapon. So, totoo namang marami ang nalaman ng ating mga participants at mga additional na mga informations po ukol sa alta presyon. Apo. Ma'am Kalay, so this is just the first naman, no, doon sa mga ipapatawag natin na symposium. So on the list po natin will be of course another late forum. We will be discussing siguro diabetes, yun yung nasa listahan po natin, ano Ma'am Kalay. So supposedly hypertension and diabetes, pero para mas may emphasis tayo on isang sakit, mas maipaliwanag natin ng mas detalyado or mas simple, hiniwalay po muna natin. So we will let you know kung kailan po ito magagawa po namin na symposium ulit on hypertension. And soon after that siguro gagawa rin tayo ng mga lay forum for all other diseases, lalo na po dito po sa mga non-communicable diseases po natin. So maraming salamat po sa mga nag-message po sa atin appreciating the lecture. Yung pag in-upload po natin ito, you can share it sa pinakamadaming bilang ng tao. Again, the purpose of this lecture is for us to inform a lot of people. Target natin maabot yung 2.8 million na mga Bicolano at Bicolana. Nang sa gayon, kapag sa generation na natin na tayo na yung mga senior citizen, umabot man lang tayo sa mas matatandang edad na mas malusog po tayo dahil nalaman natin ahead of time sa generation natin ngayon kung ano yung mga pwede natin gawin para makaiwas sa number 1 na or number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 na cause ng pagkamatay at sakit ng mga Pilipino. So with that, maraming salamat po. Yes po, maraming salamat Doc Monray. So a round of applause po, virtual applause para sa ating napakagaling na lecturer for this afternoon. And so, without further ado, we will now proceed to our closing message, of course, to be given to us by none other than our division chief of the Local Health Support Division. Allow me to introduce to you our LHSD Chief Division, Chief Dr. Rosa Maria V. Remigilio. She is currently andito na po sa ating virtual room. So magandang hapon po, Dr. Rose. Ayan po. So, ayan. Let's just give a moment po for Dr. Rose. Parang may technical difficulty po siya sa ating WebEx. Thank you, Miss Kalay. Nakalakas si kanina siya. Yes, over to you. Magandang hapon po sa lahat. Isang malaking karangalan po sa akin na mag-close sa ating very substantive na discussion on hypertension. Alam naman po natin na ang Pilipino talagang tinatamaan ng hypertension maski bata pa. Marahil, sabi nga ni Dr. Monray kanina, maraming factors siya. Number 1 na ang ating diet at ang ating lifestyle. So, this is just the first among the series of discussions na gagawin ng ating non-communicable disease cluster sa pamumuno ni Dr. Monray. At
Please feel free po na ipadala ang inyong mga mungkahing topics para sa mga susunod nating symposiums. Alam naman po natin na hindi madaling mag-organize ng mga symposiums, lalo na kung face-to-face. Pero if an online method is acceptable to you, at sa tingin ko mukhang maraming naging interesado dahil nasa 268 tayong lahat dito sa symposium na ito, mas madali po ang ating communication, mas madali ang information, as mas mapapakinggan ninyo kung ano talaga ang mga gusto ninyong malaman at maitanong sa ating resource speaker. Maraming salamat kay Dr. Monray for an extensive and comprehensive discussion on hypertension. At we will be looking forward sa discussion on diabetes na halos ilang porsyento ng Pilipino ang meron. Kasabay pa din ng ating hypertension. So sana po na marami tayong natutunan sa mga binanggit ni Dr. Monray at matuto tayong pangalagaan ng ating sarili. Wala naman pong ibang po pwedeng tumingin sa ating mga kalusugan kundi tayo muna. Nandito po ang Department of Health para umasiste sa inyo kung merong pangangailangan. But if it is information na kailangan ninyo, let us know po para maibahagi namin ang tamang impormasyon tungkol sa mga lifestyle-related diseases. So muli po, isang magandang hapon at maraming salamat. Magkita-kita po tayo ulit sa isa pang online symposium na gagawin ng NCD. Thank you and stay safe. Over to you, Kalay. Yes po, Doktora. Maraming salamat po sa iyong napaka-inspiring pong message. And of course, that's it. We have heard from our ever-supportive LSHD Chief, Dr. Rosa Maria Remquillo. So with that po, we will now proceed to our evaluation form link. So this is a requirement for our certificate. Kaya please do accomplish po. Ayan. So here, already shown in your screen po, you can just scan it through your phones or just type the link provided in the screen. So it will lead you to our Google Form Drive. Ayan. And once you have finished it po, you will be receiving mga 3 days from now your certificates as generated po ng ating system. Okay. Ayan, so sana po ay napicturean nyo na or na-scan na ang ating link, and our team will be just posting it sa chat box along with the evaluation para sa ating speaker for this afternoon. So ito din po yung sa ating speaker. So both of this will be just posted sa chat box. So at this point of time, may I ask everyone po, and please turn on your camera so we can have our group photos. For the information of everyone, meron po tayong 365 participants na naka-tune in po sa atin ngayon. And of course, meron pa tayong the rest participants na nasa Facebook Live lang po naka-tune in. Ayan, so may I ask for my colleagues po na i-open ang kanilang camera so we can have our group photos. Ayan. Ayan.
Ma'am Kalay, you're on mute. Ay, apologies po. Hindi na pa ako nagsasalita pero nakamit pala. Anyway, so together with my colleagues and NCDPC family, we will now start the screenshot po para sa ating photo opportunity. Ayan. 1, 2, 3, first batch. Smile. Ayan. Second batch po. Ayan. Napakarami nagagandahan na participants tayo pala, Doc, today. Sayang hindi natin sila lahat na-meet in person. Ayan, 1, 2, 3, smile. Okay, third slide po. Alright. 1, 2, 3, smile. Okay. And last slide. Ayan, last slide na may picture. Will be. And that's it. We're done. It's a wrap na po. Sana po ay inyong matapos at ma-accomplish ang lahat ng ating links para po sa inyong certificates. And yun nga po, on behalf of the Department of Health and the LRD program and lifestyle-related diseases and risk factors program, maraming salamat po sa lahat ng nag-attend, both in our WebEx platform and also in our Facebook Live. And of course, maraming salamat Doc Monray and Dr. Rempilio sa ating pagpaunlak po sa ating mga participants ng napaka produktibo at napaka jam-pack na talakayan ukol sa ultratension at hypertension at marami pa pong susunod na mga talakayan na symposium na mangyayari. Manatili lang pong nakaantabay sa aming page, sa DOH page at sa ating announcement po sa mga coordinators ng ating mga programs. So, yun lamang po. With that, maraming salamat and kita-kita po tayo ulit sa susunod na symposium. Mag-ingat po tayong lahat at magandang hapon.